Yan nga rin. Okay lang ko siya exercise. Ang ganda ng aso. Ang ganda ng aso. Rottweiler, no? Rottweiler yun. Hello na. Ano na panglaw. Gelato. Gelato. Meron din ayan. Meron ding ano ba yan? Frozen series yan. Gusto niyo ng ice cream? Kayo, kamo. Kayo na lang. Ang gusto niyo. Gusto mo? Kamo. Gusto mo yan? Gusto mo ni? Cheesecake. Para iba. May cheesecake. Sige. Yung crepe. 140 to 50. O, crepe? Crepe daw? Di ba yung crepe? Pwede lang ice Sir, cream. is nasa main shop ng sir. Nakadain naman na dito. Sige, dito. Asa? Likod laan ni ma'am, may ka restaurant. Oh, doon daw. Ang init din eh. Sige ta. Doon tayo. Hmm. Doon na, dire? Doon rin, ma'am. May doon ka restaurant. Ah, dire. Okay. Mix. Diba? Ha? Tsaka dito, papa. Kala ko ba ice cream ang gusto nyo? Yogurt na naman. Saan na yan? Yung mga service, mga ano, doon sa dagat ang sinasabi ng isa. Ha? Pero palang Jerry's Grill dito. Ano ang mabili ko kasi ang disiplina? Good, dahil malapit dito sa kalsa. Dito na lang. Lutong ano mga to, lutong bahay. Dalawang gusto mo. Anong pangalan nun dyan? Saan? Ito yung bestseller nila? Mine is this one. Mango pomelo. And about you? Strawberry siguro? Mango pomelo with yogurt, ice cream, or mango. Yogurt. And then about you? Strawberry? Strawberry ba yan? Ito? Strawberry. Yung Ha? right lang. Single ka? Wala? Pasok ko yun. Doon daw siya. Ayun. Ano? Eh, gusto mo ka? Kasi, nandun no, CR, 20 pesos ang bayad. Ay, CR doon, 20 pesos ang bayan. Yan, 20 pesos. Oh.
Open naman lahat. Ha? Ray-Rayken, mayroon pa naman Ray-Rayken dito ha. Bagong bukas, Ray-Rayken. Meron naman bukas yung Ray. Pero depende ka siguro sa ano. Hello, sir, man. Yeah, that would be the baby size, two flavors. Sir, massage. Kano massage niya? Pila? Ah, sige. Presswurst müsste genauso Würzschuh. Das ist dann bei der Presswurst, das ist der Klasse.
Marami namang ano? Kalaki wala? Marami namang turista? Gado. God. Ba't namang loko-loko? Nadayan ng dami ito. Minta.